Ayan, ang daming snow mga my friend. Linis ako ng snow. Hala. Puno snow. Masasakyan. Hala, ano na siya mga my friend? Nanigas na. Nagtigas na ang iba. Hala. Wala yung isa. Oh, nanigas na siya. Hala. Frozen. Frozen na siya. Malinis na yung sa kabila. Lagyan lang asin. Kami na lang dito. Madumi. Nais na eh. Hala. Frozen na siya guys. Frozen. Hala, di na maabot sa taas. Di siya maabot. Grabe katugnaw kaayo eh. Ang lamig. Dali. Nag-frozen na yung iba. Nanigas na. Nanigas na yung iba. Nice na. Ay, kakapoy na mga my friend. Panahuman kapoy na. Ayay. Frozen na yung iba. Tigas na yung iba mga my friend. Tigas na siya. Ay, hangin. Ang hangin. Lumipad yung mga isna. Liparan na yung isna mga my friend. Liparan. Daming isna. Frozen. Allah. Ayan. Nigas na yung iba, hindi matanggal.
Ay, shovel yung aking anak. Ay. Ang lakas ng hangin mga my friend. Diyan kang shovel. Ay. Hala, shovel. Ay. Hala, sige. Doon sa malayo, itapon. At huwag na dyan. Mahaba na yan, bebe. Doon sa kabila. Sige mga my friend, mag-shovel na kami. Doon mo itapon. Ay, lakas ng hangin. Ayan mga my friend, tapos na ako maglinis ng sasakyan. Ayan na. Ganito na. Pero sa itaas wala, hindi ko malinis sa itaas mga my friend kasi doon oh. Ayan siya yung ito hindi siya matanggal kasi frozen. Ayan, tapos na rin ako mag-shovel. Ayan. Malinis na. Hindi matanggal yung iba kasi ano? Frozen ba? Ayan, nakashovel na ako. Ayan, natapos na. Ayan, nakashovel na. Nakalagay na ako ng asin. Ay, matutunaw na to siya mamaya yung ano, hindi na ma-shovel kasi dumikit, nag-frozen. Ayan, natapos na my friend. Daghan pagyapon is no. Grabe katugnaw mga my friend eh. Ayan, tapos na siya. Ayan, malinis na. Ayan siya, malinis na. Wala na isno. Malinis na. Ayan, nagdadive ako mga my friend. Tama ba? Okay. 1, 2, 3. Oy! Dua-dua na.